guys, this is Mark again. Welcome back to my channel. Today magbibuild po tayo ng worth 25k PC. Papakita ko po sa inyo lahat ng parts na ginamit ko. Simula po tayo sa ating motherboard, MSI B350M Pro VG Plus. Po ginamit nating motherboard, and move naman tayo sa ating processor. Ang ating processor ay Ryzen 5 3400G. May kasama na po siyang built-in graphics card. So move naman po tayo sa ating SSD, Western Digital Green 240GB, and ang ating RAM stick ay Team Group Elite, dalawang 4GB of RAM. So ang ating PC build ay mayroong 8GB of RAM. So ang ating ginamit na power supply ay RAIDMAX RX 530SS. So meron po tayong 530 watts na power supply. And yung chassis po na ginamit natin dito ay walang fan, so bumili po tayo ng fan, DARKFLASH DR12 Pro 3-in-1. Meron na po siyang fan controller sa loob. And move naman po tayo sa ating chassis. Ang ating chassis ay FANTECH Strike CG72. So makita niyo po sa aking previous video ang pag-unbox ko ng ating chassis. So guys, papakita ko po sa inyo ang ating time-lapse build. Panoorin mo po. Zombie Apocalypse. So yun nga guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like na lang po and comment down below kung may mga gusto kayong i-add. Subscribe na rin po kayo sa aking channel and hit the bell button. Nga pala, shout out sa aking katrabaho na si Mary Jane Jaya at kay paring Bogs Raymond Diaz na nag-comment sa aking previous video. Kita-kits guys sa aking susunod ko bang mga videos, at eto na ang aking worth 25k PC build.